Ito na yung tiga Binalonan, Pangasinan mga kabro na natulog sa shop. Ayan, kahapon dumating ng hapon mga alas 5. So doon na sila natulog, doon na sila nagpalipas ng gabi. Ngayon maghapon natin ginawa tong motor nila at ito na yung andar niya mga kabro. Yan, smooth na yung andar ng makina nila. Drive natin. So tinis drive muna natin to dito sa likod ng Wilcon, side ng Wilcon, sa kanto. Tabi ng entrance ng Wilcon, may kantong papasok dyan. Yan yung papunta sa ating laboratorio. So ngayon ito, rev na natin. Nice. So far so good na mga kabro. Ngayon nire-readjust pa natin yan mamaya. Chuchun up pa natin, final tune up. Ngayon kaya inabot tayo ng gabi. Ayan, so nag full wave pa tayo. Full wave natin itong kanyang motor. Nagpalit din tayo ng regulator na pang battery operated mga kabro. Ayan. Okay? Ayan. So dati wala na. Hindi na gumagana yung charging niya. Ngayon malakas na, pati yung ilaw malakas na rin. Ayan o, high low, high low. Okay. Yan, pwede na tayong bumalik sa ating laboratorio. Tapos palamigin natin ulit. And then, pwede nang makauwi sila kabro. Okay, tara. Tara, let's. Alright, so uwi na sila kabro. Shoutout kabro, salamat Agalwa, dangkal. Ingat. Okay. Takbong pogi lang bro, takbong 40 muna. Medyo nadagsan yung sidecar mo. Bagong rebore. Sige. From Binalonan, Pangasinan. Yun na lang ang papalitan dyan sa motor ni kabro. Medyo tamado yung panggilid niya. Yun o, lakas na ng ilaw niya. Sa wakas. Sige bro, salamat. Okay. Linis time, ligpit time. Dahil bukas may pasok ang mga estudyante. Ayan. Sige, yung mga may pasok, pumasok sa eskwela. Okay. Ayan, so maraming salamat mga sir kabro sa pagdayo ngayong araw na to, Lunes. Ayan, napaldo yung mga kasama natin, no? Pati yung mga bewang nila napaldo. Isang araw, 1,000. Ito, walang kinita. Hindi pa tapos yung ginagawa namin mga kabro, tutuloy bukas. Okay? Ayan, salamat mga boss. Kyle. Yan. Ka sa akin. Ang batang mekaniko.